Oh, ikot. Iba tayo na ikot dyan. Ikot na. Oo nga no. Boom! So yun mga kabura, habang nagtatravel, tanggal ang gulong ng trailer. What's up mga kabura? Good morning sa inyo. Ito day 2 tayo ng harvest. So yung aberya kahapon gagawin namin. Papalitan na namin ng bagong pyesa. Ito yung pyesa na ikakabit namin mga kabura. Ayan. Medyo matagal na kasi yun, papalitan na natin ng bagong pyesa. Lalatag natin dito. Ito yung mga kasama natin gagawa. Si Ray tsaka si Pipoy. What's up guys? Alright. Kung gusto nyo magawa, tawag lang po kayo. Ayan, lalatag yung pyesa. Bubunutin nila yung lumang pyesa. Papalitan namin ng bago. Nakita niya pre? See, wala, kalakali mo na lang. Extra income ha, muna po. Hindi ka manabit. Mga burak ito. Pagbaklas namin ito, yung kabilang grupo, ilalagay naman nila para dire-diretso ang labanan. Kasi 2 araw na kami nakikipaglaban. Ulan kami lagi. Di ulan, aberya. Hindi ulan, nagwili ah. Pero pinakamadalas, wala na motor. Yung mga nakatrain, ikaw kasi. Ito po yung sa kanilang mekaniko. Serrani. Serrani. Ito po mga labor niya mo bro. Ito po mga labor. Ako pa. Isa ka na. Labor na ano kasi. Okay. Ang mga kabura, may salpak na namin yung bagong pyesa. Nihigpitan na lang para makatak tong loob kasi medyo malubak. Hindi ko na napakita yung paglalagay. Lahat kasi kami nakahawak dito sa kadena. Wala nagbibideo mga kaburak. Yan. Guys, mga kaburak. Nagawa po namin to. Yun, what's up mga kaburak? Day 2 tayo mga kaburak. Ito hindi natin natapos kahapon. Bali nagawa na namin yung aberya. Ilagay na namin yung 2 kadenang bago. Kukontinuous ko lang tong pag-harvest dito. Tapos didiretso ko lang mga kaburak hanggang sa makarami tayo ng harvest ngayong araw. So time check tayo mga kaburak, 12:09. So kahit paano mga kaburak, nagbibigay yung panahon. Mapapansin sa likod ko, maliwalas yung panahon. Bundok, nakalitaw. Mga kasama ko, okay din. Tara, start natin pag-harvest para makatapos tayo at makarami tayo ngayong araw. Game.
kanan, kaliwa. Ay, yung ano yun? Eh, asal ka niya dyan. Pero, yun yung ano mo. Oh. Yun yung sinasaka mo ngayon. Pre, kaliwa. Kaliwa ka, pre. Kaliwa. Yan, sariki lang. Par, wag kang hihint. Wag kang pepreno. Malalaglag ako. Oh, ikot. Iba't may naiikot dyan. Ikot na. Kaya sinasabi ko eh. Yun, what's up mga kaburak? Nandito tayo ngayon kay Soilo. Itinarkila natin mga kaburak. Nakita nyo yung daan. Tinira ko ng patras yung harvester kasi pagka sinuro natin ng paabante, mapupuno na ang sukal tong harap. Kaya binanatan ko ng patras mga kaburak. Alright. Ito na kay Soilo mga kaburak. Ayan, may mga baging-baging. Pero konti lang yan mga kaburak. Kayang-kaya naman kuhanin ng harvester yung mga bunga. Maganda yung mais ni Soilo kasi medyo madamo. Isang beses lang tayo nakapag-spray dito mga kaburak. So yun, tutuloy-tuloy ko lang itong ginagawa ko mga kaburak para makarami tayo. Total nagbibigay naman yung panahon. Diretso lang natin pagtatrabaho. Okay, let's go. Unang pasok, damo agad. Bagay. Dito lang madumi mga kaburak, dun banda malinis. Go. Ganda bunga mga kabura kaso may mga nakadapa, dinapa na ng hangin tsaka ng ano ng mga damo. Ayan o. Bawi tayo sa susunod, palilinis natin kayo. Tsaka yung dulo mga kaburak, gagawa tayo ng vlog. Gi-stable tayo dun para luminis. I-scrapin muna natin tapos dodoblein natin ng stable. Tapos roto para maganda yung asikaso na lupa. Ganda bunga. Quality kaso madamo.